Bunor. Napakalaki oh. Nako, napakaswerte naman. Yo, what's up mga kasolid? So welcome back ulit sa aking munting channel. At kung first time mo pa lang, subscribe mo na yan at i-click mo na rin notification bell para lagi kang updated sa mga bagong videos na i-upload ko. So bago tayo magtungo sa video na to, ako nga pala si Randolph Saison and you're watching Saison TV. Yeah! Magtatry ulit tayong mag-content ng fishing mga kasolid dahil marami na rin nakakamiss ng pagpi-fishing natin. Hindi natin ganong muntik tayo na. Buti, lakas ng preno natin, muntik na tayo. Grabe naman. Takot. Minsan na nga lang nalabas. Ganun pa. Di bali. Ingat-ingat na lang mga kasolid. So yun, bali malapit na tayo mga kasolid. So andito na tayo sa may CSI Lukaw. Dito sa may stage mga kasolid. Dito tayo dadaan. Kasi dyan lang banda yung pamimingwitan natin. Yan, dito lang tayo sa may Divinencia Road mga kasolid oh. Kaya yung ating R15. So ito, set up lang natin itong ating gagamiting pamingwit mga kasolid. Yan, dito lang tayo mamimingit. Hopefully may mahuli tayo ngayon. So yan, what's up mga kasolid. So namiss ko kayong lahat. So ngayon lang ulit tayo makakapag-fishing mga kasolid. Sa tagal din ng panahon na hindi tayo nakapag-fishing ng maayos mga kasolid, sa kadahilan ng busy tayo kay Baby Lucas. So nagkaroon tayo ng kunting oras. Yan, makakapag-fishing tayo. So yung setup natin pala, nakapag-setup na ako ng ating gagamiting pamingwit. Aking gagamitin yung Alivio na light ko mga kasolid. Yan, then yan, tuhok. Tapos meron tayong malit na bato. Tapos yung palutan natin yung DIY na ano mga kasolid, chinelas. So ang pamain natin ngayon is usually yung trademark ng mga Pilipino, bulate. Yan, tatry natin ngayon para medyo tipid naman mga kasolid. So tara mga kasolid, umpisa na natin na makarami tayo. So hopefully makahuli tayo ng mga mayan sa iglid. Tara. So yun, bali nakapaglagay na tayo ng pamain mga kasolid. So itatry na natin dito lang mga kasolid. Sayang di tayo nakadala ng feeds para naman pampalapit sana. So itatry pa rin natin. Yun, fish on mga kasolid. Uy, tilapia. Tilapia. Tayo nakakuha ng ano, umayan. Butik may huli na pala. Oh, ano to, laking bagsang. Ay, laking ano, yung tawag na dito mga kasolid. Ang tawag na dito sa ano na to, bunor. Napakalaki oh. Nako, napakaswerte naman. Bunor pa na huli natin. Sarap, masarap to mga kasolid. Yan oh, laki. Ay nako, sinabol niya yung ano. Bale, meron tayong ano dito, pangtanggal. Saan nga ba yun? Ayun. Kaya pala ano, pinatay ko yung camera ko eh. Pagkabukas ko, inilubog niya. May huli pala. Ako, laki nito. Saan na? Ako, nilunok kasi eh. Nilunok mo yung ano natin. Pasensya ka na, kailangan. Nako,
naputol pa pati mismong ano, hook natin. Ayun oh, naputol mga kasolid. Grabe. Yun oh, putol yung hook natin. Ayos. Bale, laki na to mga kasolid oh. Panalo. Yan, 2 points. Back tayo dito sa kabila. Baka andito rin naman yung mga isda na mahuhuli natin. Sayang, iisa na lang ang hook natin. Kain tayo ulit. Para dito tayo mamimingwit. Sige. Yun, fish on. Yun, mayan mga kasolid. Ito ang sinasabi kong mayan. Oh, nakadali rin tayo ng mayan. Nice. Kala ko hindi na tayo makakahuli ng mayan eh. Tsaga-tsaga lang para may tilapia. Baka mahulog yung cellphone ko, naiwan ko pala dito. Tara, huli ulit tayo. Yun, may kumagat, sayang. May kumakagat agad eh. Ayun oh, kinagat agad oh. Yun, huli na to. Ayun, mayan. Yan na, kumakain na sila mga kasolid. Ayos. Padala na tayong mayan. Ito mga kasolid, buo na naman yung ating pamain. Tingnan natin ha. Mga ano to mga to eh, mga maarte tong mga isda dito eh. Gusto nila buo lagi yung pamain eh. Yun o, yun, fish on. Yun, mayan ulit. Mayan. Tatlo na yung mayan natin. Ayos. Yun, yun, fish on nga. Ay, pero bagsang sap-sap ng ilog. Ano naman? Diyan ka kasi. Yun na, huli na to. Inuuli na oh. Yun, mayan ulit. Puros mayan, nice. Ganito lang kasi yung mga size ng mga mayan dito mga kasolid. Hindi siya yung ganong malalaki. Pero okay na to. Isa naman doon sa ano, yung inuhuli nating Gloria. Mas okay na to, mas masarap kasi to eh. Lalo na pag yung lutong sinantulan. Dati pag nakakahuli ako niyan, luto ko sinantulan. Kumbaga parang sinigang sa santol. So nga lang, ngayong panahon parang paubos na ata yung mga santol eh. Nahuli na naman tayo ng ano, pamimingwit. Na. Yun, fish on. Ay nako. Sap-sap ng ilog. Bagsang. Walang tawag dito sa Tagalog. Ano ka? Yun, fish on. Uy, mayan, medyo malaki.
Nice. Ayan o. Good size mga kasolid. Ay kaso nilunok naman. Hirap nito, baka maputol na. Wala na tayong gagamitin. Naku naman. Ba't kasi nilalamon nyo? Parang ayaw nyo na ako pamingwitin. Ngayon na nga lang ako mamimingwit eh. Yun, tanggal natin. Yan mga kasolid, marami na yung ating huli. Yun, fish on. Yun, mga yan, napakaliit. Ayun, papatakasin natin to mga kasolid. Napakalaki ka pa ha. Ayun tayo ulit. Yun, fish on. Fish on. Mayan. Buti na lang, hindi na tayo nakakahuli ng ano, ng tilapiyang Gloria. Ayoko din. Dumi na ng kamay natin mga kasolid, pero okay lang yan. So ito, bali last na tong pamain natin mga kasolid. Ubus na yung pamain natin. Ang sisiba na mga isda dito, ang gagaling pang tumakas. Di bali, sa susunod babawi tayo mga kasolid. Akala ko malaking isda na yung mahuhuli natin eh. Yung pala ito. Ano kayang tawag dito sa ganito mga kasolid? Wala eh, kung tawag dito eh. Check natin. Yun o. So yun, bali anong oras na rin mga kasolid? Naka isang oras na rin tayo dito sa pamimingwit natin dito sa spot na to. So halos wala nang kumakagat. Wala na rin tayong gagamitin pamain, naubos. So di bali, marami naman na yung nahuli nating mayan, saka isang malaking bunor. So, marami, okay na rin yan. Pang ulam na rin mga kasolid. So ililigpit ko lang muna yung mga gamit nating pamingwit para makauwi na tayo mga kasolid. So yan, bali lalobat na tong ating GoPro mga kasolid, kaya itong cellphone na lang yung gamit ko ngayon pang video natin. So bali nakapagligpit na ako ng gamit natin mga kasolid. Ayun yung pamingwit natin nasa likod. Ay isda, dito ko na lang sinabit sa likod ng ano ni R15 mga kasolid. So napakainit. Yan mga kasolid, so dito ko na lang muna siguro tatapusin tong aking munting vlog. So sobra ko kayong na-miss mga kasolid. So sana hindi kayo magsawa sa mga videos na ginagawa ko, kahit na madalang na lang ako mag-upload. So bago ko tatapusin to mga kasolid, gusto ko lang muna magpasalamat sa mga solid subscribers ng Saizon TV. So maraming salamat sa mga patuloy na sumusuporta sa aking munting channel. So paano mga kasolid, kita-kita lang ulit sa susunod na vlog. God bless sa ating lahat. Paalam!